Lamborghini. Wow. Hintayin natin matapos. Tayo naman mamaya. Good morning mga boss. Araw na naman ng Sunday ngayon, November 3. Tapos na yung undas. Alright, gala-gala muna tayo mga boss. Wala tayong ano ngayon, hindi tayo magra-ride ng malayo. Dito lang sa tabi-tabi. Maghanap muna tayo ng repossess na motor. Dito lang, may Pasay. Bago ang lahat, magpahangin muna tayo. Parang kulang sa akin itong ano natin yung motor eh. Uy, galing oh. Lupit. Oh my God! Wow! Lamborghini. Wow. Hintayin natin matapos. Tayo naman mamaya. Ganda oh. Lamborghini. Lamborghini. Marami pa dun oh. Porsche saka ano. Mercedes pala yung kulay ano, kulay orange din. Hangin sana ako. Ha? Meron doon? Ticking clocks and crowded streets, whispering wind. Wala naman eh. Wag na lang. Tumakbo si ito. Nakakaano rin yung bakal na to. Pagkalanganin ka dyan, ma-slide ka eh. Kailangan, ayun, yung kita oh. Why are you running? Why are you running? Ang tuloy ng scooter oh. Ang tuloy ng yes. Ang tuloy na.
girlfriend eh. Suso tayo dito. Kala malaking sasakyan. Pudor lang pala. Alright, sa Pasay na tayo. Pasay Road Zone Drive. Dito lang tayo sa may ano, sa may Harrison Street. Uy, sana open na eh, no? Ayan, dito na tayo sa may Harrison Street. Dito tayo pala pupunta sa may Yamaha Harrison mga boss. Bale itong kantong to Harrison. Malapit na tayo sa Yamaha. Ano ba yun? Ayun. Magpas niya ata ako. Ay, ito pala. Dito. Yung mga Honda. Ayun, mga ano na pala. A few moments later. Alright mga boss. So, nagpaalam tayo. Hindi raw pwede kasi wala rin yung manager nila, so lipat na lang tayo doon sa Buendia. Sana pwede rin doon. Alright, doon talaga kasi kailangan mong magpaalam para walang magalit sa'yo, diba? Let's go! Buendia tayo sa may motor trade. Sana payagan din tayo doon. Pero tuwing nag-ano ako doon, nagpo-plan ako doon talang ano, pinapayagan ako doon. Sabi sa akin, kailangan boss, anytime. Dito lang, medyo ano rito, kailangan mong ano, paalam talaga. Ayan yung sabi na rito mo, ano yan, Buendia, Puyat. Alright. Hindi na tayo.
Ano ko yung loko? Sarap man dito. Binggong-bingo. Dito pala kumakaliwa. Tapit-tapit na tayo. Malapit na tayo sa motor trail. Ito, ginagawa yung Honda rito. Kaso ay, mga bus, ang laki. Oy, tayo sa isang stoplight ko. Uy, nakablue. Uy.